Hello mga Yinyans! Mga Yinyans, ipapaliwanag ko lang itong patronage package ni One Legacy o ni One Legacy Network. Ito mga Yinyans, pag sumali ka kasi sa One Legacy, ang una-una mong gagawin is yung entry code, no? Para maging member ka sa One Legacy. Yung entry package o entry code. Yung patronage package mga Yinyans, iba po yan. Yun po yung pwede na kayong magdagdag ng income. Ayun mga Yinyans, yung entry code o yung entry package. Kasi mga yan, yung patronage package, magkaiba yan sa entry code. Para maging member kayo sa One Legacy mga Yinyans, kailangan nyo munang yung entry code para ma-encode kayo sa system. Tapos, pwede na kayong bumili ng patronage package. I mean, no, kung ikaw yan, kunwari, this is you yan, ikaw talaga yan, kasi bilog yan, nagsimbolo ng head o account kasi ang head is bilog yan. And yan, so meron yung tawag na binary system. Ayan. Sa binary system mga Yinyans, yun yung left and right. Yun po yung binary system. Ngayon mga Yinyans, yung system na yan, ang tawag dyan sa binary na is pairing bonus. Magpe-pairing po mga Yinyans yung pinasok mo sa left and right. Ayan. Ngayon mga Yinyans, kunwari nag-patronage package kayo. Ayan. Ibig sabihin mga Yinyans, sa entry code pa lang, meron na kayong 5 pesos per day. Ganun siya kaganda mga Yinyans, no? 5 pesos per day in 700 days times 5, that is 3,500. I mean, Yinyans. Sa entry code mga Yinyans, sa membership ni One Legacy is 1770. May video pa ko dyan nung una kong ginawa. Yan. May products po yan nakapalit. No, pinaliwanag ko doon kung anong products doon. Ang product pa ni One Legacy ngayon kasi nagsimula pa lang ngayong taon. 2023 nag-start si One Legacy. Kung hindi ako nagkamali, March siya nag-start. Ang product na nilabas ni One Legacy is yung relaxing gel. Subukan na yung relaxing gel. Ano ko na yan? Pati yung perfume, subukan na rin yan. Matagal mawala yung amoy. Kaya quality product ang nilabas ni One Legacy. Ayan yung patronage package. Ipapaliwanag ko. Pwede kayong mag-patronage package ulit, no? Pag member na kayo. Kasi, pag dito sa One Legacy, kailangan nyo munang mag-entry package. Hindi kayo pwedeng dumirekto ng patronage package kasi kailangan nyo munang mag-entry package bago kayo mag-patronage package. Pag naka-entry na kayo, member na kayo, pwede na kayong kumuha ng patronage package. Ganun po ang ibig sabihin ng patronage package. Ngayon, yung patronage package na yan, kunwari, nag-patronage kayo, nilagay nyo siya sa left, no? Kasi sa system kasi mga Yinyans, no? Pag nag-patronage package kayo, add patronage, may nakalagay dun, left or right. Kung piliin nyo yung left, then naglagay ulit kayo sa right, nag-patronage kayo, may pairing kayo na 150 cash. Tapos 300 points na pwedeng ng company, travel o gadget. Depende sa company yan. Kung yung may ipon yung points na yan, pwedeng gadget, pwedeng travel, depende kung anong ng company. Ganun po kaganda
si One Legacy. Bali mga Yinians, ang naka dito, no? Ang patronage package na kinuha is dalawa, nilagay sa left and right. Kasi sa system kasi mga Yinians, no? May nakalagay doon, papipiliin kayo kung left or right nyo ilagay si patronage package. Mamimili kayo. Ibig sabihin, tatlong patronage nilagay ko dyan na package. Tatlo yan kasi kasama na yung entry code yan. No, huwag kayong malito ha. Kasama na yung entry code yan. Kaya tatlo yan. Kasi sa entry code pa lang, meron kayong 5 piso. Kaya 5 piso times 3, meron kayong 15 pesos per day. Ganun po siya kaganda. No? Yung dalawang patronage package, nilagay nyo dyan sa left and right nyo. Kaya meron kayong pairing na 150 pesos na kalagay dyan. Tapos 300 points na pwedeng travel o gadget. Ayan. Kunwari, yan. This is you. Sample natin. Left and right. Yan yung system ng binary system. Kasi ang binary system ni mga Yinians talagang yan. Magandang gawing marketing plan sa business. Kasi left and right nila eh. Kunwari, yung kaibigan yung si A, nilagay nyo sa left. Ayan. Tapos, kumuha kayo ng patronage package. Kumuha kayo. Kunwari lang yan. Pero meron kayo nag-entry sa inyo. May sumali. No? May sumali. Kaibigan si A, nilagay nyo sa left. No? Tapos, may nag-patronage package kayo. Nilagay nyo naman siya sa right. No? Ibig sabihin po yan, entry code o entry package, magpe-pairing po yan sa patronage package. Ganun po siya kaganda. No? Meron naman ulit kayong 150 pesos o 300 points na makikita nyo sa dashboard nyo. Kasi dito mga yan, sa One Legacy Network, may dashboard po yan. Doon nyo makikita yung income. Ayan po. Ganun po siya kaganda. No? Kaya ibig sabihin po, kunwari si A, may na-invite si B. Na-invite niya si B. Ibig sabihin po, yung left nyo, dalawa na. O kaya nag-pairing na yung isa kasi kumuha kayo ng patronage. Kung kukuha ulit kayo ng patronage package ulit, magpe-pairing ulit yan ng 150 pesos. 300 points ka ulit. Ganun po siya kaganda, si One Legacy. Ayan po mga Yinians, no? Pinapaliwanag ko lang. Entry package and patronage package, magpapares po yan. Entry package, tapos entry package, magpapares po yan. Patronage package, tapos patronage package, magpapares po yan. Ganun po siya kaganda. One account policy na po tayo. Kasi long-term business to. Ayan. Ito nagustuhan ko sa company to kasi one account policy lang. No? One account policy lang, pero unlimited kang kumuha ng patronage package. No? Unlimited yung patronage package. No? Ganun po siya kaganda. Mga Yinians. Ayan mga Yinians, no? Sana naintindihan nyo yung pinaliwanag ko, yung patronage package, no? Magkaiba po siya sa entry code. Hindi nyo po pwedeng encode yung patronage package sa entry. Hindi po pwede. Yung entry code mga Yinians, yun po yung tinatawag na may na-invite kayo sa madaling pagpapaliwanag. Meron kayo na-invite. Entry package yun yung entry code. Yung patronage package naman, yun yung kayo yung mismong kumuha para madagdagan yung income nyo ng 5 pesos per day. Para madagdagan. Kasi kunwari, nag-entry code kayo, meron na kayo ng 5 piso. Pag nagdagdag kayo ng patronage package, ibig sabihin, 10 pesos per day na kayo. Ganun siya. Mga Yinians. No? Nadagdagan yung nyo, 5 pesos per day. Kunwari, ito. Kumuha kayo, kunwari, ng package ng patronage. Kasi member na kayo. Kumuha kayo ng 10 patronage package, 10. Ibig sabihin, 10 times 5, meron kayong 50 pesos per day. Ganun po siya. 50 pesos per day. Plus yung entry code nyo, nung nag-member kayo, 55 pesos per day na kayo. Ganun po siya. Unlimited po ang patronage package. Tapos bukod dyan, sa 50 pesos per day nyo, 50 pesos per day nyo, may binary system po yan. Magpapares yung 5 na yan sa left and right. Kung ilalagay nyo yung 5 patronage sa left, ilagay nyo yung 5 patronage sa right. Kasi sa system po, may tinatawag na left and right. Pindutin nyo lang, i-click nyo lang po yun.
meron kayong 150 pesos, 150 pesos times 5, meron kayong 750 pesos. Yan, meron kayong 750 pesos. Ganun po siya kaganda, mga Yinyans, no? Bukod sa meron kayong 50 pesos per day, meron kayong pairing bonus na 750 pesos. Ganun po siya kaganda si One Legacy Network. Ay, minsan nakikita ko man yan itong negosyong to, no? Itong negosyong to, kakaiba siya. Kakaiba siya. Once na sumali kayo, once na pagkasali nyo pa lang dito sa One Legacy, wala kayong talo kasi may products. Mamili kayo perfume o relaxing gel. Wala kayong katalo-talo kasi bukod sa may product, meron kayong income na 5 pesos per day. Ganun po siya kaganda. Yung pera nyo dito, maganda dito nyo ilagay para lang kayo nag-iipon dito. Dito sa One Legacy. Ayan mga Yinyans, no? Ganun po siya kaganda. Kasi kunwari mga Yinyans, meron kayong 1,770. Niligay nyo yan sa bangko. No? Pag nilagay nyo yan sa bangko, yung 1,770 nyo, doon nyo inipon yan, hindi po yan mag-i-income ng 5 pesos per day. No? Kung ilagay nyo dito sa One Legacy Network, kung ilagay nyo, mag-i-income po yan ng 5 pesos per day. Tapos meron pa kayong products. Ganun lang siya kasimpleng paliwanag mga Yinyans kung saan nyo gusto ilagay yung pera nyo. At bukod doon, pwede nyo i-share yung business opportunity ng One Legacy. Ayan mga Yinyans. At sana naunawan nyo mga Yinyans yung patronage package ni One Legacy, yung pinapaliwanag ko ngayong gabi. Happy and blessed Sunday mga Yinyans. And salamat sa panonood. God bless you everyone. Keep safe. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. And bye-bye mga Yinyans!